Nandito naman po kami ulit at ready na po kami para sa aming bagong adventure. Ito po ang yung Kabads Rose. Ito ba si Morgan? Dito po sa Bads Travel Japan. Bago ang lahat. Ito na naman po kami sa bago ang lahat. Sila na lang ang luma. Yun simula. Siyempre, dahil dito po kami nakatira sa Fukaya, Saitama. Saitama Fukaya po. Oh, yun. Saitama Fukaya. Baliktad. Pwede rin mauna. Pwede na yun. Oo. Tapos yun. Siyempre, hindi namin pwedeng palagpasin ng isang pagkakataon o itong pagkakataon na to na hindi i-feature sa vlog namin ang isa sa pinakakilalang tao dito sa buong Japan. As in, kasama siya sa mga historical books, di ba? Nandun siya sa history ng Japan. So, siya po si Shibusawa Eiichi. At since si Shibusawa Eiichi, ang picture natin, syempre kailangan ma-feature natin kung saan siya nakatira. Gusto niyo bang malaman? Dun. At bagong lahat, tingnan muna natin ang aking natatagong kaalaman. Syempre, si Shibusawa Eiichi, born on March 16, 1840 and died on November 11, 1937. He was a Japanese industrialist widely known today as the father of Japanese capitalism. He introduced the Western capitalism to Japan after the Meiji Restoration or yung Reform Revolution. Kaya makinig ka. He introduced many economic reforms including joint stock corporation and syempre yung mga modern note issuing banks. He founded then the first modern bank based on joint stock ownership. The bank was known as the First National Bank. Nag-merge na siya ngayon sa kilalang bank ngayon, which is ang Mizuho Bank. Grabe, So, ang galing. Galing ko talaga, no? Galing ko talaga. Memorize mo na yun? Oo, hirap mag-memorize nun. Memorize Grabe niya na talaga. daw yun eh. Yan o. Memorize niya. Bakit mo pinakikita yan? Kasi naman Ang galing. Tali-talino no. Ang galing-galing mag-memorize oh. Binubok Hindi niyo ako talaga makapagsalita nito. kasi tagahawak niya ako ng tagahawak. Kailangan, ganun talaga pag tumatanda. hindi na kaya ng brain ko mag-memorize. Talino yan eh, no? So, kailangan kong basahin. No? Ano naman masasabi mo, Kabads Marga? Wala akong masabi na, sinabi mo na lahat. Hindi, kaya kami malapit lang naman tayo. Kaya dapat unahin yung mga malalapit lang. Yun. Kaya naman kami lalo nagka-interesadong i-feature siya. Kasi sa 2024, narinig namin na siya na ang magiging tao ng pinakamalaking pera ng Japan. Yung Yan. 10,000 yen. Ayan. Siya na yung magiging mukha. So, siya na yung siya makalagay magiging dyan. mukha. Siya na yung... O, diba? So, Sikat na kami. Magiging sikat na yung Pukaya after noon. So, yun. Kaya isang lapad to. Lapad ang tawag nito sa isang Pilipinas, lapad diba? Siya na dito makalagay. Kaya kami nagka-interesado lalong i-feature na agad siya. Yay! Saka yun, tingnan natin. Tingnan mo, ngayon pa lang, marami nang pumupunta eh. So, bago talaga maging sikat na sikat talaga, unahan na namin sila. Tara na! Hindi, Samahan saka kami. siyang siya kaya yung sa Channel 1 ngayon. Siya yung feature pala. Oo, sa isa siya sa yung mga drama ngayon. sa drama sa Drama, Channel Channel 1 dito sa Japan. Oo. Kaya parang iniundidrus na talaga siya, maigi talaga sa buong Japan. So, tara na! Punta tayo doon!
pinaka-main. Sino mo? Akala mo totoong tao. Sino? Akala mo totoong siya. Diba? Akala mo siya. Akala mo totoong siya, diba? Parang siya talaga. Yan siya. Robot. Shibusawa Ichi. Android. Android, no? Ang galing, ano? Kamukhang kamukha niya talaga. Oo. Parang kinuha yun sa mukha niya. No? Yan yung picture niya, yun. Galing mo. Yun. Yan. Yan. Palabas ngayon sa ano, Channel 1. Ay, Siya yung oo. nagdala, siya yung nag-feature. Siya Siya nagdadala ngayon sa yung buhay ni nag-feature, oo. sa buhay ni Eiichi. Sang. Siya ngayon yung, pag makikita nyo sa mga ano, sa mga net, diba? Yan, siya yung ano, Nag-feature sa ano. siya yung bida sa buhay ni Shibusawa Ichi. Ay, ito na. Ito yung koi nila, oh. Madami ito dati eh. Nung, ano, kukunti na lang siya. Sumaki na siya. Yan, may pants sila, oh. Koi. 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 Makikita ba? Ayun, yung Koi. gold. Koi, ano. See the gold one? Koi. Ayan, no? Tawag nila. Koi. Fish. Ano? Dami Koi rin fish. sila. Oh, koi fish. Ano tawag sa? Love. Means love. Pero swerte daw yan, eh. Swerte daw siya sa ano, diba? Sabi. Sabi. Sinak yung sa buto. Ano, ng araw. Mahal pa. Mahal na yung gabi. So, dati nakakapasok. Ngayon dahil sa COVID. Siguro lumang-luma na kasi. Yan. Hindi siya ano. Siyempre ko, umatch ko siya. Gusto ko na ano. Thanks for watching. Watch out po ng part 2. Please like, share, and subscribe. Buti ba sa probinsya? Pwede.